ang araw nang dumating ang labi ni dating House Speaker Joe De Venecia sa Dagupan City. Ang pagdaan ng kanyang karo sa mga kalsada ng lungsod, napuno ng libu-libong mga supporters. Sa pagdaan ng kanyang karo, kanya-kanya mga Dagupenyo sa pagbibigay ng respeto at pamamaalam kay JDV sa naging ambag nito hindi lamang sa probinsya kundi sa buong bansa. Matapos ang parada, dinala ang labi ni JDV sa simbahan na bato sa barangay Bunuan, Gesed. Dito, dumagsa mga kababayang nais makita at magbigay ng respeto sa uling sandali kay JDV. Dumating din ang iba't ibang matataas na opisyal, gaya ni Vice President Sara Duterte, dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo at iba pa. Bumisita rin sa burol ang mga nakasama niya sa Kongreso na sina dating Baguio City Congressman Attorney Edgar Avila at incumbent Baguio City Congressman Mauricio Dumogan. Dito, inalala nilang mga aral ni ibinahagi ng dating House Speaker. Kaninang umaga, ang mga labi ni ex-House Speaker JDV dumaan sa bayan ng Manawag. Dito, isang misa ang idinaos, isang huling paalam kay Apo Bakit, bago dalhin ang kanyang labi sa House of Representatives ngayong araw para sa isang necrological service. Si dating House Speaker De Venecia ang pangunahing may akda sa mahalagang batas tulad ng Dollar Remittance Program, Basis Conversion and Development Act, Build, Operate, Transfer Law, Philippine Economic Zone Act, at New Central Bank Act. Malaki rin ang naging kanyang kontribusyon sa mga pandaigdigang kooperasyon at siya rin ang pinakamatagal na House Speaker na nagsilbi mula 1992 hanggang 1998 at 2001 hanggang 2008. Na maalaman sa mundo, tumatak sa puso ng mga Pangasinense ang iniwang legasiya ni Manong Joe, isang tunay na lider, ama at kapatid. Jose Robert Inventor, RNG News.